Naglag ako dun eh. Legit yan. Kasi kapag bakasyon, ayoko. Kasi nga, patpatin akong bata, hindi ako ganun ka-athletic. So, hindi ako sinasali sa mga habulan, sa tayaan. Kasi lagi akong taya. Pag sa school, kahit papano, dun ako nag-e-excel. So, very excited talaga ako. Ay, Bak, saan ka nag-e-excel? Sa yung mga drawing, recitation. Pero wala ka talagang aasahan sa akin pagdating sa mga sports, ganyan. Feeling ko excited naman, ako. feeling ko nga halata naman sa'yo. Diba? Ikaw ba, anong feels mo nung bata ka kapag, balik school na? Ano naman tayo, total opposite tayo. Okay. Oo. Feeling ko kasi kapag nasa school ako, parang tulog yung katawan ko. Okay. Gusto ko yung naglalaro ako nagtatampisaw sa damuhan. Ayan, dahil minsan lang sila bata. Baboy. At sure ako, yung mga kabisyo nating mga bata dyan, alam mo yung nagtatantrums na din. Oo, may mga excited din. Oo. Ayan, may mga binubuhat na sa kama kasi maayaw ko pang magpumasok sa school. Ayan. O kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang unang 2 uri ng bata bago ang pasukan. Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang Throwbacker. Gingging! Anak! Bumangon ka na dyan! Ano ka ba? Gingging, bakit ka umiiyak? Okay ka lang ba, anak? Hindi, Buday! Nalulungkot ako kasi miss ko na mga pinsan ko sa Pampanga! Ayoko na pumasok sa high school, Day! Gusto ko na lang magtambisaw sa damuhan! Gusto ko na lang Pasko tsaka New Year lagi! Aro, Diyos ko! Ano ka ba, boy? Hindi pwede, anak. Kailangan mong pumasok. Bangon na. Bakit ba kasi kailangan mag-school kung kaya ko namang matuto mag-isa? At ano namang matututunan mo mag-isa? Ang kalimutan siya. Diyos ko! Anong siya? Ang bata-bata mo pa, lumalablife ka na? Kurutin kita sa singit mo, Gingging, ha? Yan, Nay, Tignan mo, nung December naman, Nay, hindi ka nagagalit sa akin. Hindi mo ba ako gustong kurutin? Ganun dapat. Kaya sana Pasko na lang, ayoko na pumasok. Alam mo, magtigil kang bata ka, Gingging, ha? Papasok ka sa ayaw at gusto mo, ha? Kung hindi, bibigay na lang kita dyan sa puting ban. Sige, sige. Ayan. Ito yung mga hindi maka-move on sa bakasyon. Alam mo, ako to, pag galing ako sa Pampanga, syempre lahat ng mga pinsan ko nandoon. Alam mo, nag-e-emote talaga ako. Nagmo-moment ako mula Pampanga hanggang Maynila, umiiyak ako. Yung tipong nasa bus ka, 'di ba? Tapos sumahangin-hangin pa. Naaalala mo sila dahil minsan lang sila bata. Pigro lang. Pero mga throwbacker, pero parte ito ng pagiging estudyante natin. Ibig sabihin lang nito, isa daw itong indication, nakausap ko yung isang parent kamakailan lang. Isang indication daw ito. Na na-enjoy daw ng mga bata yung vacation. So ibig sabihin na kapag release sila ng stress sa school. Kasi aminin daw natin sa hindi, ang mundo daw natin ngayon, punong-puno na ng stress. Hindi lang daw sa opisina, pati rin daw sa school. Actually, kahit saan naman, even before pa, meron naman talaga. Siguro yung mga bata lang ngayon, na sila, very aware na sila na kapag stress sila, dapat hindi nila ginagawa yung isang bagay. Legit yan. Diba? Anyway, that's number 1. Pero naman tayo sa last but not the least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga Bibo-Bibo. Nay, gising na, Nay. Papasok na ako sa school, Nay. Anak? Sa Lunes pa. Sa Lunes? Ano ba yun? Bakit naka-uniform? Baliktad pa yung uniform mo. Bakit ka naka-uniform agad? Baliktad po. Kasi, Nay, excited na akong matuto muli sa aking paaralan at sa mga guro ko. Ay, aba, ang sipag at ang talino naman ng anak ko. Siyempre po, mana ako sa inyo. Tsaka, Nay, uy, kinig ka, Nay. Ano yan? Goal ko po na mag-top sa klase. Secret lang yun, Nay. Ay, ang galing. Di ka ba proud, Nay? Proud na proud ako sa'yo. Ang taas ng pangarap mo. Sige, mangarap ka lang, Gingging. Nay, bakit parang hindi ka naniniwala sa akin? Hindi, naniniwala
Naniniwala ako, anak. Kaso, hindi ko alam kung makakapasok ka pa. Ha? Ha? Bakit naman po? Malamang kick out ka sa school mo dati, di ba? Hindi pa kita na-enroll. Ang kulit mo kasi. Kick out? Ayan. Ito ang mga excited pumasok sa school. Usually ito yung mga honor students. Mga hindi nag-top 1 nung nakaraang taon kaya babawi this year. Oo. Ayan. Naalala ko rin yung kabataan ko sa probinsya and all. Lagi akong, kasi yung school ko, lakad lang, walking distance lang from our house. So excited ako lagi. Isa to sa mga parte ng kina-excited ko. Yung papunta sa school, maglalakad kayo ng sabay-sabay. Tapos sa daanan, mamimitas kayo ng santan. Alam mo yun? Tapos kakainin ninyo yung ano niya. Yung pinaka-juice. Yung nectar niya. Oo, nectar. Oo, tapos hindi mo alam, meron parang ipot ng ibon. So sa inyo yung santan. Oo. Sa amin naman yung mga makahiya. Ay, okay. Yung mga Kinakain? Tangik hindi. Hindi kinakain. Ang ginagawa namin, lahat ng mga makahiya sa gilid ng daan, gagalawin namin yan. Kasi di ba pag ginalaw mo, sumasara? Ay, oo. Kaya siya makahiya. Sa amin bawal yun. Bawal yung Ay, sinisipa-sipa yung halaman. Hindi namin sinisipa, kinakalabit. Oo, bawal mo yung galawin. Kasi Talaga? naniniwala kami sa mga taong lipods or mga engkanto. You have to say tabi po apo or tabi-tabi po in Tagalog. Kaya tingnan mo itsura namin ngayon, nagalawan talaga. Ay, naku, anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mo iba shoutout yung anak mong tinatamad dahil magpapasukan na. Yun! I-shoutout natin yung batang yan. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Channel. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Siya kabisyo, mga kasama niyo ba kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Channel. Your Ragong Broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara kape. sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa! Tara kape! Tara kape! Sasakyan